Guys, magandang hapon guys. Nandito naman ako sa Pangasinan, dito sa Bambo Paradise, Bambo Paraiso guys. At bago lang sa channel ko, paki-subscribe na lang at paki-pindot ng bell button nang ma-update po kayo sa mga susunod na upload guys. Guys, tutur ko po kayo guys sa loob ng Bambo Paraiso dito sa Pangasinan, 100 Island, Alaminos. So guys, papakita ko yung loob nito. Kung gusto nyo pumunta, just call me lang. Okay guys, watch this. Papasok tayo guys. Yan naman guys ang customer information guys. Pag gabi guys, meron akong live band. Mga live band. Mga rooms guys, rooms. So guys, rooms din. Kaway, welcome to vlog. Hello po. Hello. Kasama ko guys. At ito naman si Ma'am Malo. Yan. Shout out guys kay Ma'am Malo na naging sponsor dito sa resort na to. Tingnan mo guys. Parang wala. Tubo. Ang ganda guys. Gusto nyo pumunta ito, relaxing and enjoyment guys. Okay, yan guys, oh, ganda, napakalinis. Oh, dyan kami matutulog mamaya guys. Manisa, kabus natin yung rooms. Wap. So yan ang sa loob. Oh, pailawin natin. Oh, double deck. Oh, ha, ganda. Yan ang paligid guys. Kaya guys, nakita nyo na. Kaya hanggang dito na lang guys. Ingat po kayo at ingat din po ako. Alam guys.